Hi, we're in Pampanga. Welcome to PC Invasion. Hello guys, so start tayo sa aming bestseller. So ito po. So dito po makikita natin na meron tayong 19 inches monitor na may kasamang keyboard with mouse na. So RGB na po sila. Then sa system unit naman po, ang aming nilalagay na case is sa Ovision Trooper case na nagkakahalagang 850 po na with built-in power supply. Then dako po tayo dito sa aming motherboard. This is a MSI Pro. And then po yung sa RAM namin is 16 gig 3200 MHz. And then yung processor po na nilalagay namin is i5 11 Gen. So nagkakahalaga po itong 21,050. Then next po tayo dito sa aming bestseller na mga computer case. This is a Night Series. So meron po siyang built-in RGB light. So kung makikita nyo po, nade-demo na rin po. And then nagkakahalaga po siya ng 1,350. Ito naman po sa pangalawa, kung makikita nyo po, this is a Keytech Cyborg case na nagkakahalaga ng 2,050. So makikita nyo rin po siya, meron po siyang built-in na mga lights. And sa lastly, tungo tayo sa aming pinaka-best-selling na PC case na Coolman na ang name is Battleship. So nagkakahalaga ito ng 5,700. So dito po, makikita nyo rin po yung aming mga refurbished na laptop. So kung makikita nyo po, it's almost like new po yung aming mga refurbished na laptop. So nagkakahalaga lang po siya ng 10,500 with the freebies of webcam and with charger na rin and with free bag po. And dito naman po ay yung aming GPU. So yung aming GPU na nandito is RX 5550 GDDR5 na 4 gig. So ito po yung nare-recommend namin sa aming mga clients na nagsisimula pa lang mag-gaming like GTA 5, Valorant, and Crossfire, and so on and so forth po. And then, dito naman po, makikita nyo rin po yung mga aming VGA, HDMI. And this is our cancelling noise headset. So, mostly, ginagamit po ito ng mga call center. Mostly po yung mga clients namin dito sa PC Invasion is SWAC BPO na nasa Clark. And school, like Don Bosco. So, kaka-deliver lang po namin ng 25 na system units sa SWAC BPO and mag-order pa po sila sa darating na mga picture po. So, dito naman po, kung makikita nyo, kung nag-start pa lang po kayo mag-build ng PC gaming setup, so pwede po itong gamitin nyo. All white na Hypergate Mesh 5.0. And this is naman yung B1 gaming case na available naman po dito. And sa pangatlo po, this is Ovation Hypergate Mesh 3.0 na nagkakahalaga din ng 1,350. So kung makikita nyo rin naman po dito, this is a liquid cooler na merong 240mm na size na pwede natin gamitin para sa pagpapalamig ng ating processor. And then dito po, makikita nyo rin yung aming previous na mini speaker na Ovation and webcam for starting na mga gustong mag-vlog. This is in-play gaming chair na nagkakahalaga din ng 5,400. So, kung gusto niyo mag-avail guys, padala kayo sa amin siya. Yes, this is our 27 inches na Fusion. So, 75 Hz refresh rate na siya. So, kaya niya na yung Valorant. So, yung Valorant kasi natin is umaabot ng 144 Hz. So, maganda na rin to pang gaming. So, HDMI na rin port na siya kasi kadalasan dati DVI lang. So, yan, support na siya ng HDMI tsaka VGA po. How much is that, sir? Nagkakalaga po yan ng 7,000. So, dako naman po tayo sa aming bestseller na mechanical keyboard, which is Gundam. So, nakikita nyo po, Gundam is a mechanical keyboard na merong 3 color, yellow, blue, and red. So, apat pala. So, meron ding white. So, kapag bibili nyo po ito guys, bundle na namin siya. So, nagkakahalaga lang siya ng 1,700. Meron ka ng keyboard, meron ka pang mouse. STX 240 combo. So, meron na siyang headset, keyboard, and mouse. So, mabibili lang natin to sa halagang 700. Yun. So, napakasulit niya guys. Kung gusto nyo mag-start ng PC game set na makakamura ka, ito yung una yung bilhin. So, dito naman tayo sa aming bestseller na mga
computer parts, which is yung pinakamahalaga sa system units. So, umpisahan natin sa mga AMD and Ryzen na parts. So, ito yung aming available na processor, Ryzen 5 5600G. So, nandito naman ang Ryzen 7 5700G, ang Ryzen 5 4500, and so dako naman po tayo dito sa aming Intel. This is i7 11 Gen, and i3 10 Gen, i5 10 Gen, and AMD A6 series. At ito naman po ang aming power supply. So, most clients namin, ito yung aming nire-recommend kasi mura na siya. So, semi-true rated pa siya. So, nagkakahalaga lang ito ng 500. Meron ka ng 750 watts. And then, next po tayo dito sa aming 450 na watts. True rated na po siya. So, nagkakahalaga siya ng 800. And then, dito po, sa aming Ovation din, 750 watts na nagkakahalaga din ng 800 din po. And then sa dito, meron kaming 80 plus Bronze na 500 watts na YGT. Na pang gaming na rin siya. So, ito yung nire-recommend namin sa aming mga clients din. And ako naman tayo sa aming CCTV, which is ang brand is Dahua. So, meron kami dito na CCTV na may 8 channel, 8 cameras na 1080p solution na rin. So, nagkakahalaga ito ng 8,000. So, kung magpapakabit po kayo or installation sa inyong bahay, add lang po kayo ng 4,000 for the installation. So, mostly po, ito po yung mga kinukuha ng aming mga clients na may mga business, kagaya sa mga school din. So, mga BPO company. PC Invasion sa service offered, we repair laptop, desktop, and printers. Then, meron kami mga free check-up sa lahat ng mga pwede nyong dalhin na item dito. Gaya ng sa mga laptop, LCD, nagre-replace din po kami niyan, battery, then charger ng mga yan. Then, meron din kaming available na mga, na mga, LCD monitor na pwede nating ipangpalit sa mga sira ninyo. Bring your devices at PC Invasion. You break, we fix.